Pero guys, may gagawin tayo dito no? Tungkol dito sa centralized na compressor, demand cooling. Magpapalit tayo ng demand cooling. Bakit kasi tayo magpapalit? Ang problema dito, pag nag-default yung compressor dito sa panel board, dapat i-reset natin tong demand cooling, no? Ang problema sa kanya, ayaw magre-reset, matagal. Kaya problema tong demand cooling. Papalitan natin ng bago, pati sensor. Kaya tara na guys, papakita ko sa inyo no? Yan, ito yung demand cooling na papalitan natin. Tapos ito yung sensor. Nagpapasingaw na rin tayo, tapos na, pinasingaw natin. Papalitan natin ang sensor kasi bagong demand cooling, bagong sensor. Ito yung bago niya. Yan. Tapos may kasamang sensor, no? Tapos pinatay na natin yung main supply doon para pagtanggal natin dito, tuloy-tuloy tayo. Kaya tara na guys, papakita ko sa inyo guys.
Nagtapandar na natin number 2 yung dito. Ito yung pinandar natin. Tapos malamig na siya. Obserbahan lang natin yan pag nag-trip siya, kasi sobrang init dito, pangit yung loob natin, aircon lang nagpapalamig. Pag nag-trip siya tapos pinatay natin na reset, pag namatay siya, problema yung demand cooling, okay na yan. Kasi naman na pag nag-trip, nag-default siya tapos i-reset mo, ayaw ibig sabihin may problema yung compressor natin sa mga wiring niya, kung saan yung banda yung sensor. Marami kasi sensor centralized. Kaya okay guys, hanggang dito lang ako. Tatapusin ko lang yung video na to. Don't forget to like and comment and sub para updated pa rin kayo sa mga susunod na video. God bless you all and thanks for watching.